Hanap ako ng papaya ah. Binaybay ko na yung yung buong supermarket doon eh, wala. Hi guys, mga beshi, mga uragon. Ikot-ikot ako dito at maghahanap ako ng supermarket na may tindang papaya. Magtitunula kami ni Brad, ni Pakner, si Christian. Shout out sa'yo Christian, Brad. Hirap maghanap ng papaya. Dito na ako sa kabundukan, Brad. Makapaghanap lang ng papaya. Wala mang papaya dito. Oh, merong maliliit na supermarket dyan. Tingnan ko, baka mayroon. Ito na yung isang option ko kung may papaya dito. Pag wala, doon naman sa unahan mayroon pa. Tingnan natin kung may papaya. Fi vegetable है ना? Papaya fi? Papaya? Ayo ah? Papaya mah. Mafi? Ini papaya. Papaya? Mafi? Wala. Wala. Wala silang papaya. Wala, stick yan. Mainit ah. Woohoo! Isang na lang, supermarket doon. Tingnan ko baka mayroon doon. Last chance. Last bonot. Ang hirap maghanap ng papaya dito sa disyerto. Ito yung isang supermarket oh. Last chance. Dito ako nakakabili din dati mga prutas eh. Gatas, yan. Dito silipin natin kung may papaya nga. Maliit lang kasing mga supermarket eh. Let's see. Papaya. Let's see papaya. You have papaya, pare? Papaya, Fi? Papaya mah. Mafi? Oh. Papaya. Papaya, green papaya. No. Very hot. Tired. I'm looking for papaya, only papaya, green papaya. Okay. I'm going there, you know that supermarket there? Up to here. No papaya. You want? I will give tomorrow. Ah? You want? I will. No, today cooking. That's why we need today. Ah. Wala eh. Ay, ito na lang siguro. Ano to? Ayun, Oppo. Ito na lang, bilhan ko na lang ng... Bahala ka na, Brad. Ay, sorry. Yan na lang. Sibuyas. At luya. At saka, ito na lang. Walang papaya eh. Ito, yung zucchini. I will take this one, huh? Okay. No problem. Zucchini. Oh. Oh, where is your garlic? Garlic. Oh. And then ginger. Oh, this ginger. Oh, put this again. One. And then small lemon. Lemon. I need a lemon. Oh. Anything else? Oh. Onion. Give me another one more onion. And then anything. Spinach. What is this? Spinach. What? Spinach. Jirjir. This is spinach. Jirjir. Oh. Oh. Another one. What is okra? How much one pack okra? 5 Huh? 5
5 real only. 5 real. Yeah. I'll take this Very one. cheap. Any? Oh, this. What is this? Orange. Orange. What is this orange? Sweet or sour? Yeah, cheap. Sweet? Yeah. 3 enough. Talas. Oh, huh? You have a whole black pepper? Yeah. Where is that black pepper? Whole black pepper. Oh, I forgot to buy medicine. Black pepper powder. Whole. Oh, okay, okay. Oh, you don't have a small pack like 1 real? 1 real? Oo. Small only because one time cook only one time. Only one thing. Ah, this one. Yeah. Okay, give me One piece. Huh? one piece. Only. One piece only. You want fish? Ha? Fish. Fish where? What kind of fish this is? Oh, hasa. This one? What kind of fish this one? Rojo fish? Excuse me. How much? One pack? Yeah. I'm not familiar of this fish. But maybe I will take later. This one tilapia. I know tilapia. But this one... tilapia. Tilapia fish. Ah, you have fish here. Huh? Okay, later. Maybe I will come back later. Okay. Okay, Uwi na ako. Ayan o. Ang nabili ko ay zucchini. Zucchini ba yung may pronounce nun o zucchini? Zucchini. Bahala na. Yung parang ano siya? Mahabang parang kalabasa ba o ano? Bahala ka na nito, Brad. Naikot ko na nakalimutan ko pa yung gamot na bibilhin ko. Pastilan. Yawa. Naman ako dito bibili akong gamot May daan ba dito? Parang wala. Ay, Diyos me, yung marimar, walang daan. Lobakers. Wala palang daan dito. Ay, ito. Punta ako sa pharmacy. Mag-shortcut na lang dito. Yawa na yan. Ayan o. Yan yung pinanggalingan kong unang supermarket. Ayun yung padalawa. Hanggang doon sa dulo, walang nakitang ampalaya. Papaya, walang papaya. Ayun, nakalimutan ko yung gamot ko. Nabibilhin. Ayan o, pharmacy. Umiikot na ako doon sa may kabundukan. Naalala ko yung gamot. Bibili muna akong gamot dito. Ayan, Nadi Pharmacy. Nadi yan, Nadi. Arabic lang, Arabic. Oh, huwag kang matumba. Oy. Daming gamot na to.
Hi, good morning my friend. مرحبا وبس 10 جيبك Alright, nakabili na ng gamot. Oh, grabe, 112. Yung tatlong klaseng gamot. 112. Ay, pastila. Grabe. Maintenance pa more. Yan, no? Yung mga gulay na nabili ko. Oh. Ito yung sinasabi kong zucchini or zucchini ba? Walang papaya, edi ito na lang. Oh. Para siyang ano kalabasa. Kalabasang pahaba. Yung bubot na kalabasa parang ganito Saka yung puno niya, yung tangkay niya pang kalabasa ganyan. Ay nako, makauwi na. Failed yung mission ko, guys. Di ako nakahanap ng papaya Zucchini na lang. Zucchini or zucchini ang naging alternatives. Walang papaya Magtitinola kasi si partner yung kasama ko sa kwarto. Magtitinola ng tinulang manok. Kailangan ng papaya. Wala mang sayuti dito. Wala ring dahon ng sili. Di ang nakuha, jirjir. Ang jirjir dito, yung spinach. Spinach yun. Mamaya, pakita ko yung jirjir. Yung jirjir sa Pinas, sa Bisaya, bimbangan yun Jirjir, bimbangan yun. Oo. Di jirjir kami mamaya sa tinola. Magjirjir sa tinola. Aba, nakapag-vlog ako Wala sa plano mai-upload nga to sa YouTube. Nakapag-vlog ako nang wala sa oras, i-upload ko nga, i-edit ko. Ang title ay Ginirjir na tinula. Ang title. Ginirjir na tinula. Ang jirjir dito kasi spinach Jirjir sa Saudi. Ang tawag sa spinach jirjir. Yun yung jirjir. Yung spinach, yung dahon. Brad, magjirjir tayo ng tinula. Magjirjir kami ng tinula. Yawa. Ginirjirang tinula. Ginirjirang tinula. Title. Dito na ako sa camp accommodation. Init. Yawa. Galing sa initan. Malalamigan ubo na naman. Park muna tayo ng ating Ducati. Ito pwede na to. Zucchini. Zucchini ba yan? Zucchini. Ito yung luya. Ito yung jirjir. Ginirjirang tinola. Ayun ginirjir na tinola. Sibuyas at bawang. Ito, mayroon akong biling buong paminta pang tinola. Nagbili din akong dito. Okra. Ayun. Uy. Ayan na. Ayan lemon. Mag-ano pala ako. Ito pang tinola. Magkukuha na ako. Yung tawag dito. Lalaga ng luya. Tsaka lemon. Lagyan mo. Ubo. Di na mawala ang ubo. Ito Brad. Gamitin mo Wala tayong papaya. Yan na lang. Zucchini or zucchini. May pamintang buo. Pang tinola talaga. Yan lang. Ito wala tayong sili. Pwede na to. Lagay mo na lang pagka tapos ng luto. Kasi ipapaibabaw lang naman to. Hindi man kailangang lutuin masyado. Madudurog. Pwede na yan. Tinula pa rin.